Good day mga kaoragon. Mayroon pala ako ditong tirang karning baboy na adobo sa asin. Ito yung adobo na kahit isang buwan mong itago na wala sa rep ay hindi ito nasisira basta't maayos ang iyong pagkakaluto. Sakto, mayroon pala ako ditong tirang gulay, itong sayote at itong carrots na malambot kagaya ng jowa mong lambutin. Kaya tara, lutuin na natin to mga kaoragon. Balihin natin ko lamang to sa apat itong sayote at tinanggalan ko lamang ng buto. Pagkatapos igagayatin natin to ng maninipis gaya nito. At ito namang carrots ay ganun din. Gagayatin ko lamang ito ng maninipis na pahaba kagaya ng ipinangsasahog sa pansit. Ayos na yan, kaya ihahanda ko naman itong bawang at sibuyas. At isusunod ko na din gayatin itong karne. Gagayatin ko lamang ito ng maliliit yung akma dun sa gulay na ating lulutuin. Mas maganda kasing tignan na magkalapit yung gayat natin ng gulay at itong ipangsasahog na karne. Nakakadagdag din kasi yan sa sarap kapag ginandahan mo ang iyong preparasyon sa mga ito. Dahil ayos na ang lahat, kaya magpapainit na ako nitong kawali at maglalagay na din ako ng mantika upang igisa na itong bawang, sibuyas at itong karne. Papanuotin lang natin yung halimuyak ng bawang at sibuyas dito sa karne. At ilalagay ko na itong sayote. Gigisa-gisa ko muna ito at maglalagay na din ako ng pamintang basag. Tinaktakan ko na din pala ito ng aji ginisa. Ginisa mix, baka naman. Ginisa mix ang nilagay ko kasi mabango siya at malasa pagdating sa mga ginisang lutuin. Yan, nilagay ko na yung carrots dahil nasa 30% na sa pagkakaluto itong sayote. Ayaw ko kasi sa carrots ng malabsak dahil ang gusto ko dito ay kapag ginunguya mo siya, medyo crunchy. Naglagay na din ako dito ng kaunting asin, kaunti lang kasi magdadagdag tayo ng kaunting toyo na pampakulay. Ang gusto ko kasi dito ay yung medyo matingkad yung kulay ng sayote. Halo-halo muna at maglalagay na ako dito ng kaunting tubig. Kaunting tubig lang dahil mabilis lang naman ito maluto. Tatakpan ko muna upang siya ay pagpawisan. Ayan, ayos na yan. Malapit-lapit na to mga kaoragon, kaya ilalagay ko na itong kalahating kutsaritang cornstarch na hinalo sa tubig. Dahil ang kailangan ko dito ay may kaunting lapot yung sabaw. Halo-haluin lang natin para lumabas na yung kanyang lapot. Ganitong lapot lamang yung kailangan natin dito, yung parang may kaunting creamy siya. Yan, dagdag muna tayo ng kaunting asin kasi medyo matabang pa. Ayos na naman yung pagkadali nitong putahe mga kaoragon. At ito na yung creamy sayote ginisa. Siram sana. Maraming salamat na naman sa panunood. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Peace!